Sabihin nga yan muna, pero sumandok ako. Ibig sabihin sa pagkain yun. Diba? Ayoko na, pero kumuha ka pa ng food. Oh, this is so nice and pretty naman. Ang ganda, diba? So, aura nga muna ako dito. Picture lang ako.
life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it. So guys, kakain na kami. Mamaya na. So the food is ready. Order ka na lang ulit ng isa pang ganyan kung hindi, ano, isa lang. Picturean ko eh. Okay. Masubukan nga ako na eh. Ganda dito, masarap pagkain. Masarap yung chicken, malambot. 1 hour later. Dito lang po magtatapos yung aking vlog for the lunchtime. Sabi ko dito magtatapos yung lunchtime. So, babalikan po namin kayo kung sa swimming na kami. See ya! Ngayon po, magta-try po tayo ng cliff diving. Cliff diving kahit wala po tayong cliff. Ayusin mo yung post Ano? Tree diving to. Hindi na to cliff diving, kundi tree diving. Video naman po kuya. Eh ate, usan mo na natin. Natatakot na talaga ako. Wala yan. Ikaw ba may-ari nito? Nalaman mong wala. Oh, yung tawa ni kuya, nakakatakot to. Sige, ate. Pausan sila ikaw hilahin para mahila tayo. Sige, sige. A few minutes later. Baby girl, kami yung... Akin ate, tali natin dito. Ate. Uy! Ate. So guys, nandito pa kami sa ilog. Namamangka. Nagbabasa po kami. Then bukas, pumunta kami sa may falls. Sabay tayo ate. Tayo tatlo. Pagkasalo namin, mabigyan mo kami. Ako na ang video. Naiwan, tumbalo na ako mag-isa. Ulo, natabawa ko sa ako. Game. 1, sabay-sabay diba? Wait lang. Sabay-sabay ba? Diyan na lang ako sa baba. Sige. Ang daya mo naman, nasa baba. Kasi nga dangerous na dyan. Ano? Ikaw dyan sumusog. Oh, sige. Oh, sige dun. Gusto mo dito? Hindi, sige dyan ka na nga lang. Napakababang pa ng bata. Ay, wow! Nagsalita yung kalilig. Okay. 1, 2, 3, go! Alam ko hindi siya tatalo. Tumalat ka na! Sinabi kong go ha. Okay. 1, 2, 3, go!
Akit ulit. Go, talon agad. Pag sinabi ko go ka, 1, 2, 3, go! What? Ano go? Hindi daw sabay-sabay? Sakit ang tulog ko! Ayaw niya na. O, ikaw na lang. Ako na lang, kuya.